Walang araw mga idol, Luzon Visayas at Mindanao At sa ating mga kababayang OFW, kumusta kumusta po kayo Sa ating pong mga kabisnes at mga kapapi, ako po si Taong Gala Ingat po tayo palagi sa ating mga Uy yun mga idol uh, Magbigay lang po ako ng reaksyon itong nakaka, nakakatakot ano? Nakakatakot at nakakagulat na revelasyon ni Intoy Pero bago po ang lahat mga idol, sana po kung bago ka lang sa aking tahanan, pinutin mo ang subscribe button at bell button para maging updated ka sa susunod nating mga video. Pakipalo na rin po Kabisnes Official, Kabisnes Family, and of course, si Papa Dance. Boy, no, welcome back po mga idol. Sobrang uh, nakakagulat ano po, itong uh, nangyari na revelasyon ni Intoy. Ito pong usapin ay patungkol po sa mga nag-i-sponsor. Ang sabi po ni Intoy dito, Meron po siyang binanggit dito mga idol. Ano po? Uh, panoorin natin, papakinggan natin ang kanyang clippings. plano nang pinuno ng ramen. Huwag niyo kami sirain yun lang pakiusap. Huwag niyo kami sirain kasi mahirap ang malayo. Mahirap. Ayaw namin na mawali kami kay kuya. Ayaw namin kasi mahal namin yun mga abis. Saka, saka, ano, wala na, wala nang makikita. Huwag niyo po, parang nabanggit siya, no? huwag niyo po kaming, no? huwag niyo po kaming sirain. Ito po ay patungkol sa sponsor. Alam niyo po mga ito. Sa lahat po ng community, hindi lang po ka-business sa iba't ibang lugar, sa iba't ibang community, isa po ang nagiging susi ng pagkasira ng isang community sponsor. Dito mabuti nga lamang at ganun ang paninindigan ni Intoy na hindi siya nagpadala doon sa sponsor. Una sa lahat, hindi naman po masama ang pag-i-sponsor. At dahil nga po sa isang pamilya sila, hindi po masama na ipaabot natin kila Mr. business Kasi, nakikita naman natin na inaabot naman po yung tulong. Ang isa kasi sa pinaka problema kung ang isang sponsor ay may direkta sa mga kagwang. Nakatulad ng ganyan. May mga pangyayari na mapupunta talaga sa pagkakaroon ng mindseting no sa mga taong kanilang tinutulungan para maging independente. Eh. Isa na rito yung kaso ni Butchok. Yung po yung nangyari kung bakit nawala si Butchok eh. Sponsor din po ang uh, nagbigay ng tulong and then inadvise siya na magsarili eh kaso nga ho kinagat. Ayun. Pa Pasensya na po kay Butchok ano kung na nabanggit po ito, ito po yung Uh, kailangan natin bigyan ng uh, example lamang Iyon po mismo nangyari kay Istong Aminado naman po si Istong, sponsor po ang uh, nagawa So, ibig pong sabihin mga idol Ang pag-i-sponsor ay hindi rin po naman nagdudulot ng maganda Minsan may posibleng ikapahamak mo At sana nga po Sa lahat ng mga mag-i-sponsor sa kabisnes Nakita naman po natin kung paano napagtagumpayan ang UNOS na nagdaan nung pong mga nakaraang mga buwan. E ito naman po ngayon at nasa panahon ng pagre-recover na si Kabusiness. Sa katunayan, medyo gumaganda-ganda na ang kanyang performance kasi tumaas na po ang kanyang mga followers. Although, uh, ang nakikita natin ay dahil nga po doon sa problema ang kinakasangkutan ng kanyang channel, yun lang po ang isa sa pinakamalaking problema na nagkakaroon siya ng less visibility. Pero isa lang po ang patunay. Na talagang mayroon at mayroon talagang mga tao na gustong sirain ang ka-business. Bakit? Isang malaking katanungan 'yan, bakit? So, ang tinatarget nila is yung pundasyon ng ka which is the mga ka, itong mga kagwang. At mabuti na lamang, mabuti na lamang dahil sobrang taas ng uh, respeto at paninindigan ni Intoy sangalan ng pagiging kagwang bilang kasapi ng pagwang at respeto niya kay ka-business at misis ka-business. Pero sana no wag na ganito. Wag naman pong ganito. Uungat may pera tayo pero wag natin hayaan na gamitin ang ating pera para sirain ang isang magandang relasyon. Nakakatakot po ang ganitong klaseng sitwasyon. At ito po ay maging aral sana sa lahat ng mga kagwang dahil alam nyo po kung si Intoy ay nakaranas ng ganito, may posibilidad na ang iba dyan ay tinitingnan lamang kung sino yung medyo marupok na kagwang. At pwedeng mangyari ang mga ganito. Malaking aral itong revelasyon ni Intoy upang ang lahat ng kagwang ay maghinay-hinay. Upang ang lahat ng kagwang ay magkaroon ng pagnilay-nilay sa mga pangyayari. Tandaan ho ninyo, ang isa pong patibong sa larangan ng salapi na kapag tinanggap po natin, darating ang araw hindi na po tayo makakawala. At hindi po masama ang programa na inilulunsad ng kabisnes na kung mayroon tayong tutulungan sa loob ng pamilya ay ipaabot sa kanila. Dito po kasi nagkakaroon ng komplekto eh. Hindi na ng iba kasi sabi nga, eh hindi, sponsor po kami. Eh, hindi ko kasi kami nga po magbibigay, kami ang may karapatan kung sino ang bibigyan. Exactly po. Pero, sa posisyon na kailangan natin pangalagaan upang hindi masira ang mga relasyon, isa po talaga sa pinakamainam na dahilan ay transparent tayo. Ibigay para sa kabisnes dahil sila naman ay transparent din naman na ibinibigay kung sino man ang dapat bigyan ng tulong. O sino ang pinabibigyan. Ang kagandahan niya ako kay Mrs. Kabisnes, kahit sentabo, nakalistay, klarado. So therefore, wala naman tayong dapat na ipag-alala kung sakaling ang tulong ay umabot. Sa lahat ng mga kagawang, marahi uh, maging aral sana ito, no, mag-ingat sana tayo na sana po wala na pong dumating pang pagkakataon na may kagawang panglilisan iniipon na nga po ni Kabisnes ang kanyang mga anak. Dahil sa paghahanda upang sa ganun ay maging isa na lang sila at doon na magkita-kita sa lupang pangako. Huwag na po natin sirain ang masayang plano ng isang kabisnes. Mabuti nga po at may isang kabisnes na ganun ang kanyang panuntunan. At mabuti na rin din dahil may isang intoy na hindi kumagat sa patibong na yan. Kung nagkataon, mahihirapan siya doon. Dahil mahirap kumalawa, kumawala kapag ikaw ay nabigyan na. Tandaan ho, una pwede kang sirain. Pwede kang sirain ang pangalan mo, ang reputasyon mo. Pwedeng, ano yan eh, kung yung mga dual, dual intention. Pwedeng sabihin, kung halimbawa, nabigyan ka na at hindi ka sumunod sa gusto nila, pwedeng sabihin, ay ito sinto, tumatanggap ito ng pera, pinapadalhan ko ito ng pera, sabi nga niya, i eh, direkta na lang daw sa kanya, ito po yung mga resibo. O di yari si Intoy doon. Yari ka doon. <laughs> Pero talagang mabuti na lang at mayroon paninindigan si Intoy. Harinawa, magsilbing aral po mga idol. Sa ating pong mga kagwang, ano po? Ang pangyayaring naganap kay Butchok at kay, In kay Istong na sana wala nang, mat ma wala nang kasunod pa wala nang mangyari pang butchok wala nang mangyari pang isto. At sa mga nag-i-sponsor, naway irespeto natin naman at igalang naman ang ating mga kagwa. Tandaan nun ninyo, mga idol, kahit saan aspito, isponsor po ang nakakasira. Isponsor po ang nakakasira sa isang relasyon kung ang sponsor ay mayroong negatibong intensyon. Pero, ito hindi ko nilalahat ha, baka naman mag tayo dito na sinabi natin sponsor ang nakakasira, eh ganoon pala kami. Ang ibig kong sabihin, sponsor ang nakakasira kung mayroon siyang intention, hidden agenda kung bakit niya binibigyan ng sponsorship ang isang tao. So nakakasira siya kasi ilalayo niya itong taong ito doon sa komunidad na kanyang kinagisnan. Pero kung ang intensyon naman po ng sponsor ay maganda. Halimbawa, ganyan yung mga pinapaabot kila ka-business, nagtitiwala sila sa ka-business. Mainam naman po. Dahil tulad ng sinabi ko kangina, wala naman pong kahit sintabo na nababawas kung may binibigyan ka. Very transparent po ang ka-business. Hindi na po natin kailangan pang ipadaan sa direkta sa tao dahil nakikita naman po na iisa silang pamilya at nakakarating naman po ang bawat tulong natin. So, una po sa lahat, pasintabi po sa mga totoong i-sponsor, sa mga totoo at tunay na nag-i-sponsor, saludo po ako sa inyo. Sa mga nag-i-sponsor na talagang iginagalang nila at nare-respeto ang kabisnes, maraming salamat po. Dahil sa totoo lang naman po, sa sitwasyon ngayon na kinakaharap ng kabisnes, malaking tulong po ang pag-i-sponsor. Pero ilagay lamang po natin sa tama. Uut minsan, may mga pagkakataon na mayroon tayong paborito sa mga kagwang. Hindi po may sasantabi yun. May mga paborito tayong kagwang. Natutuwa tayo sa kanilang mga ginagawa. Pero wag sanang dumating sa punto na natutuwa tayo sa kanilang ginagawa. Didirekta tayong magbibigay sa kanila ng tulong ayuda. Dahil una, tinuturoan din natin sila na magkaroon ng kumpara. Na, uy, ganito pala. Uy, ganyan pala. Pagdating ng araw, wala sanang gagawang na mawala dahil sa sponsor. Kayo mga idol, ano po ang komento ninyo? Kaya po ako nag-reaction uh, dito kasi nakakagimbal po ito. At saludo na lamang po ako. Saludo ako kay Intoy, isang kapwa waray nun, na nanindigal at, tumin at talagang kumbagay napaglabanan ang temptation na ito. Kung sino man po yung sponsor na yan, kung maganda man po ang iyong hangarin, bakit hindi nilang po natin ipaabot kay ka-business at total nakakarating man? Kung saan patungo ang inyong itinutulong. God bless us all mga idol. Ako po si Taong Gala. Comment down below. At siyempre, huwag po natin kalimutan i-follow ka-business official, ka-business family, and of course, Papa Siyempre, mga idol, i-follow po rin natin ang ating pong mga reactors kasama po natin at kaagapay po sila sa paninindigan ng kabisnes. Huwag po natin kalimutan ang mga kagwang. Uh, kagwang Intoy, Kagwang Burnok, Kagwang Bay, Kagwang Bugi, Kagwang uh, uh, Boknoy, uh, Kagwang Bay, Damo, ano, si Damo, nandiyan din po, at si Wakiwak ay kagwang na po. Huwag natin po silang kalimutan. At syempre po mga idol, ang iyong abang lingkod taong gala lang. So, mga business sa uh, mga kikisuyo po, pakisuportahan natin si Taong Gala. No? Yan, Taong Gala po. Ayan po ay uh, reactor ng kabusiness official at Papa Deans TV. Nagpaalam po yan mga kabusiness, ayo na, uh, pakisuportahan po natin siya. Taong Gala. Salamat po na marami, God bless po.